Samantala, Idol, enrollment to employment po sa Pangasinan Polytechnic College, siniguro. Para po sa detalye, kasama natin ating correspondent mula Pimbro, Idol Dana Laureano. 104.7 IFM Report. Nag-umpisa na ang enrollment ng 700 scholars para sa second semester ng Pangasinan Polytechnic College o PPC. Isa ang 20 taong gulang na si Jana sa mga scholar. Dahil sa libreng edukasyon, hatid ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III, nabigyan siya ng pagkakataong makapag-aral sa pangarap niyang kursong Bachelor of Multimedia Arts. Nakatulong po sa akin yung pagiging scholar dahil lalo na rin po sa magulang ko dahil working student po ako. Kaya medyo napagaan po yung pag-aaral ko. Very compassionate po ang mga instructors po and maganda po ang learning environment. Maraming salamat po dahil binigyan niyo po kami ng tsansa para makapag-aral at matupad yung pangarap po namin. May 3 pang baccalaureate programs ang PPC na libre para sa mga kwalipikadong scholar. Ito ang Bachelor in Special Needs Education, Bachelor of Science in Agribusiness at Bachelor of Public Administration Major in Local Governance. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang oportunidad na hatid ng PPC. Sa ilalim kasi ng Center for Lifelong Learning o PPC Cell, iniaalok ng PPC ang TESDA course na Electrical Installation and Maintenance o EIMNC2 program. We are not competing with PSU. Leaders of PSU are here. In fact, we are complementing. Kasi ang PSU as a university is research-based. The Polytechnic College is skills-based. Sa kasalukuyan ay nagsasanay na ang pampitong batch. Libre na, sagot pa ng pamahalaang panlalawigan ang mga toolkits, allowance, uniform hanggang sa assessment fee. Sinusubukan nating bigyan ng opportunity na magkaroon ng pagkakataong makapag-aral itong mga kabataang mas gustong nalilinya sa skills-based na trainings. Malinaw ang layunin ni Governor Gico. Hindi lang basta makapag-aral, kundi masiguro rin na may trabahong naghihintay para sa kanila. Kung ako sa inyo, mag-enroll kayo, tapos kung parang wala kayong experience, try nyo lang mag-enroll. I-explore nyo kung anong meron dun sa electrical. Tapos hanggang sa makahanap kayo ng opportunity na kagaya ko na mabigyan ng opportunity makapagtrabaho sa ibang company, ganun, or sa capital, ganun. Ang mission ng Pangasinan Polytechnic College at ng Center for Lifelong Learning ay makapag-produce tayo ng mga world-class talents and leaders sa larangan ng science and technology, culture and arts. Layunin din natin na magkaroon tayo ng mga innovative at industry-relevant programs para sa mga training programs natin. Pangasinan ang galing. Dana Laureano nagbabalita. IFM News. IFM News. IFM News.